Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbitsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem, as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Welcome dito sa palatuntunan ng Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ay gagabay sa inyo para walang magtitiis ng sakit, kundi maangkin ang kagalingan. Walang mag-maintenance medication ng synthetic drugs nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pag-alaga ng kalusugan. Ito ay napatunayan ni Doc Alternatibo founder, multi-awarded inventor Doc Ed Dilibo na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa alternatibong panggagamot kasama ang inyong national chairman ng One ASAP Movement, Chief Edel Roderos. Sa pagsimula po natin, kapanalig, mahalagang maisabuhay ang mga salita ng Diyos at ngayong oras ang banal na mensahe ay magmumula sa Colossians 3 verse 16 at ang nakasulat. Ang salita ni Kristo ay hayaan ninyong lubusang manatili sa inyong puso. Turuan ninyo at palalahanan ang isa't isa ng may buong karunungan. Buong puso kayong umawit na mga salmo, mga hemno at mga awiting espiritual nang may pagpapasalamat sa Diyos. Isabuhay, kapanalig, ang nakasaad sa Colossians 3 verse 16 sa bawat hakbang ng ating buhay sa ibabaw ng mundo. Mensahe hatid sa atin ng Doc Alternatibo at One ASAP Movement. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Ang pagpapasalamat ay kahandaan ng pagtanggap ng mga biyaya sa buhay. Kaya't pasalamatan mo kahit hindi mo pa natanggap, kapanalig, ang mga nais mong maangkin sa buhay. Doc Alternatibo Newscast. Oras na naman ng paggabay sa inyo, kapanalig, alternatibo para sa tamang pag-alaga ng katawan na maging malusog, hindi masakitin, hindi na mag-maintenance medication ng synthetic drugs, kundi ikaw ang matuto sa tamang pag-alaga na mag-enjoy sa buhay na walang sakit, at kung may iniindaman, yung mga simple na nagsimula ay maagapan agad. Kaya dito sa Doc Alternatibo, napaka-importante na maintindihan ninyo ang mga itinuturo natin para magawa at maging parte ng lifestyle araw-araw upang mapanatili ang malusog na pangangatawan. Lalo na sa mga hindi makadumi araw-araw, tandaan na constipation is the mother of all disease. Then yung mga humihilap or humahapdi ang sikmura, nako, pag ang dalawa na yan ay nandyan sa inyo, talaga mag-develop ng sakit ang katawan
katawan. Kaya agapan mo na. Meron tayong activated charcoal capsule na makatulong sa inyo. Inumin lang to, umaga, tanghali, hapon, tag-4 na kapsula. Merong corn coffee at mixed in herbal coffee with activated charcoal pa rin na paghaluin po ninyong itimpla, inumin, umaga, tanghali, hapon para maagapan ang mga constipated dyan. Yung mga may hyperacidity, acid reflux na humahantong sa pamamaga sa puso dahil sa heart palpitation at nagkakaroon ng problema sa liver, sa kidney, sa colon. So mas mabuting agapan kung nagsimula pa lang. Tandaan, meron tayong activated charcoal capsule na magamit po ninyo, corn coffee at mixed in herbal coffee with activated charcoal na makatulong po sa inyo. Mas mabuting puntahan ang branch para maisulat to at masundan ng maayos dyan sa bahay. At pruweba sa tinuturo natin na napatunayan, napaka-epektibo, narito po ang sumunod dito sa Doc Alternativo. Ako po si Mr. Manuel Azores na taga Upper Banla, Dandangsura, Quezon City. Sir, ilang taon ka na pong member dito sa Doc Alternativo? 2 years na po. Sa pagiging member po, anong product po yung inyong malimit na ginagamit? Ito pong activated charcoal. Kumusta po ang experience nyo sa paggamit ng activated charcoal? Kapag gamit ko po nito, hindi ko na po may pagpapalit kahit na sa mga synthetic drug na gamot na binibigay nung magkaroon ako ng almoranas. Dahil pati sikmura ako po, sumasakit. Walang nagawa yung mga doktor na kung saan ako nagpapatika. Pero yung pagdating doon sa activated charcoal na yon, minsan iniinom ko isa sa umaga, isa sa hapon. Kung marami akong stock, 3 beses. Yun po, kaya hindi ko na, kaya kung sino man ako sa inyo, ang gustong sumubok, wala akong mawawala sa inyo. Dahil unang-una po, ano naman na to, mga herbal, natural po. Pwede ho kayong sumubok. Subukan nyo yung lalo na yung may mga gastro, saka yung almoranas na tinatawag natin. Ano po ang gusto mong sabihin sa mga hindi pa po nakakapunta sa Doc Alternativo? Subukan nyo pong pumunta dito at malalaman nyo po kung talagang nagsasabi ako ng totoo. Dahil hindi naman ako magsisinungaling dahil nasubukan ko na at saka yun na ang ginagamit ko. Kung isisinungaling ako sa inyo, di sayang lang yung paggamit ko. Maraming salamat po. Sir, muli po, ang inyong pangalan po? Manuel Azores, 72 years old, taga Upper Banlat, Dandangsura, Quezon City. Yan ang pruebang 72 years old from Quezon City. Araw-araw umiinom na ng activated charcoal capsule at iba pang produkto ng Doc Alternativo. Kung ano yung mga itinuturo natin talagang sinusundan ngayon. Sa mahigit 2 taon, nasolusyonan yung almoranas niya at yung iba pang iniinda, kaya nakapagsabi na hindi niya na ipapalit pa ang pagsunod dito sa Doc Alternativo. Kaya sundan kapanalig Alternativo upang hindi na tayo masakitin. Puntahan po ninyo pinakamalapit na Doc Alternativo branch upang magabayan sa tamang solusyon dyan sa iniindang karamdaman at maturuan kung ano ba ang dapat sundin, gawin, maging inumin, pagkain na maging gamot mo na. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternativo. Effective talaga. Hapdi yung sikmura ko. Tapos yung nahirapan ako mag-CR. Tapos yung ito na nga yung kinakapi ko, yun, okay na talaga yung pakiramdam ko. Araw-araw na ako magbawas. Tapos yung sikmura ko, hindi na mahapdi. Tapos yun din pinagamit ko sa mga anak ko. Ako si Gina Alboris Baribar, taga FTI. Pruweba sa kaepektibo ng corn coffee ng Doc Alternativo. Ang corn coffee exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City. Ground floor DILG Office sa Legazpi City Branch, second floor Pexam Building, Barangay 19, Kabangan, Legazpi City, Albay, near Iglesia ni Cristo. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Daet Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Daet, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College.
Ang Doc Alternatibo Branch bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon upang gabayan kayo sa tamang pag-angkin ng kagalingan dyan sa iniinda nyong karamdaman para maiwasan ang komplikasyon, yung bang paglala ng sakit at pagdami pa ng sakit habang tumatagal. Kaya dito meron tayong cleansing program na ipasunod sa inyo at merong natural megadose vitamin C IV para mahinto na safe ang maintenance medication na synthetic drugs at gagabayan kung ano yung mga dapat gawin araw-araw na makatulong para maibalik ang malakas, malusog ng pangangatawan na hindi na masakitin. At prueba sa sinasabi natin na kagalingan sa sakit, narito po ang sumunod dito sa cleansing program at natural megadose vitamin C IV ng Doc Alternatibo. Ako po si Mariel Lidia Bitorin, taga Nabotas po. 39 years old na po ako. Madalas po akong hindi makahinga tapos hindi ako makatulog. Nahirapan ako matulog hindi ako makahinga tapos naman dito yung buong katawan. Kaya nung tinawagan ko si Mother, yun po yung na-recommend niya sa akin. Sabi niya maganda doon sa Doc Alternatibo. Ay yun, napunta ako dito sa Doc Alternatibo. Kaya nagpasalamat talaga ako kay Mother kasi pinagkaloob talaga sa yung Diyos sa kasi yung pakiramdam ko noong araw na akala ko paano na talaga ako nandok eh. Kaya talagang destiny ko siguro makarating dito kasi ito yung paraan niya na panunasan yung sakit ko. Kaya talagang pasalamat talaga ako kasi nabigyan ng lunas yung pakiramdam ko. Nakapag-undergo na ako ng 7 days cleansing. Tapos tinuloy ko po yung second week. Saka yung 4 days flushing. Saka ngayon maintenance na lang po ako. Ang ganda na po yung pakiramdam ko. Okay. Wala na po ako ng maayos. Nakadumi na po ako ng maayos. Tapos yung menstruation ko po monthly. Hindi ko na po naramdaman yung kagaya dati na namimilipit ako ng sakit. Tapos hindi ako makakilos. Talagang higa lang ako nung pag mayroon ako. Ngayon, na po, parang normal lang kagaya dati na wala lang pong naramdaman. Normal lang po. Hindi ko na po naramdaman yung sobrang sakit. Kaya nagpapasalamat talaga ako. Sabi ko sa Diyos Ama, siguro talagang ito yung paraan niya na sa stressful na ilang buwan na nangyari sa akin. Ito yung paraan niya para gumaling ako. Kaya nagpasalamat talaga kay Mother kasi saka dito sa Doc Alternatibo. Mariel Bitorin po, taga Nabotas. Yan ang buhay na prueba ng kagalingan. Si Ma'am Mariel dyan sa Nabotas ay talagang napaiyak nung na-interview kung ano yung totoong experience niya sa pagsunod dito sa Doc Alternatibo at before na hindi pa nakarating sa Doc Alternatibo, talaga nakapagsabi na akala niya katapusan niya na dahil lagi nila nakahiga, hirap na makatayo at makalakad dahil sa iniinda na nagkakomplikasyon, hindi na maintindihan. Pero nung sinabihan ng nanay na puntahan ang Doc Alternatibo, agad na pumunta sa Malolos City, Bulacan branch at sinundan ang cleansing program, ang natural megadose vitamin C IV. Lahat na mga itinuro natin ay talagang ginawa niya. Ngayon bumalik ang malakas na pangangatawan, naging normal ng menstruation, maayos ng pagtulog, pagdumi araw-araw. Yan ang prueba ng kagalingan, kapanalig. Kaya huwag mawala ng pag-asa. Puntahan po ninyo pinakamalapit na Doc Alternatibo branch upang kayo ay magabayan sa tamang pagsunod sa cleansing program, sa natural megadose vitamin C IV o anuman ang mga dapat gawin na makatulong sa inyo tungo sa kagalingan. Mas mabuting daluhan ang nakaschedule na herbal natural healing seminar sa Doc Alternatibo branch upang personal nyong makadaong palad ang mga nagtestimony dito sa palatuntunan at kayo na makapagtanong kung ano yung mga ginawa nila para masundan. Ipapaliwanag ang cleansing program, ang natural megadose vitamin C IV during seminar at narito po ang schedule ng seminar. Ngayong araw, Biyernes, nasa Ordaneta City, Pangasinan, Roas City sa Capiz, Maasin City,
Leyte, Bai City sa Negros, Hagna, Bohol Branch, Bayugan City sa Agusan del Sur at Sindangan sa Zamboanga del Norte. Bukas, Sabado, February 25, ang seminar schedule naman ay nasa Abulog, Cagayan, Lawag City, Puerto Princesa City, Palawan, Tarlac City Branch, Lucena City, Nabua sa Camarinesor, Tacloban City, Kalibo, Aklan, Kabankalan City sa Negros, Sugod sa Southern Leyte, Ubay, Bohol Branch, Cagayan de Oro City at 15th anniversary bukas dyan sa Cagayan de Oro City, Mulabe sa Zamboanga del Sur, Libak sa Sultan Kudarat, Kabakan sa North Cotabato, Torel sa Davao City at Kiamba sa Sarangani Province. Sa Linggo, February 26, ang seminar schedule ay nasa Kidapawan City, North Cotabato Branch. Pagka Lunes, February 27, ang seminar schedule naman ay nasa 3C Martires, Cavite Branch, Nara, Palawan, Lopez sa Quezon Province, Sorsogon City Branch, Kulasi, Antique, Bacolod City, Abuyog Leyte Branch, Tuburan, Cebu, Butuan City, Valencia City, Bukidnon, Pagadian City Branch, Surala sa South Cotabato. At sa February 28, Martes, ang seminar schedule naman nandyan sa Sanchez Mera, Cagayan, Pagudpod, Ilocos Norte, Infanta sa Quezon, Brox Point, Palawan, Katanawan, Quezon Province, Legazpi City Branch, San Jose sa Antique, San Carlos City sa Negros, Carigara Leyte, Carcar City, Cebu, Surigao City Branch, Hingog City, Maramag sa Bukidnon, Buog sa Zamboanga, Sibugay, Pulumulok sa South Cotabato at Mati City, Davao Oriental Branch. Paregister in advance ang mga magparegister, libre na sa check-up and counseling pagkatapos ng seminar. Libreng isang box na mixed and herbal coffee ibigay sa inyo at libre ng healthy snacks after ng seminar. Libreng inom din ng mixed and herbal coffee while nakikinig ng ating seminar. Libreng patak ng eye solution sa mata. Libreng patak din ng Fulvic Mineral basta magdala ng 1 litrong tubig. At during seminar, maraming promong naghihintay sa inyo mga members, lalo na ang buy one take two promo. Ang seminar registration fee 500 pesos. Ito yung investment natin sa sarili na matuto sa tamang pag-alaga ng katawan na maging malusog. Mga hindi pa member na nakikinig, i-package yun na yung membership pati seminar registration fee, 1,850 pesos lahat. Bibigyan ka ng free product kit na hindi bababa sa 2,000 pesos. Ipapaliwanag po sa branch kung paano gamitin na yung simple o nagsimulang iniinda, masolusyonan sa loob ng 4 na araw. Yan yung free product kit at maka-attend na sa seminar. Hindi na kailangan magbayad pa dahil nakapackage na. May libre pang 1 box ng mixed and herbal coffee. Dalhin ang laboratory result or any medical records kung meron man para matulungan kayo magabayan tungo sa kagalingan after ng seminar dyan sa Doc Alternativo Branch. Pananakit ng kasukasuhan na solusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternativo Fulvic Mineral sa inuming tubig. Dati na po akong gumagamit ng Fulvic Mineral dahil smoke na po namin ito. Malakas po yung katawan ko. Wala pong ako na iniinda ng sakit sa mga kasukasuan ko. Para po sa hindi pa nakakasubok, try niyo po. Ako po si Merlin na Tabaw Magora, taga-barangay Bagong Bayan, Puerto Princesa City. 41 years old po ako. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo Branch. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abukar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, Ground Floor DILG Office. Sa Legazpi City Branch, Second Floor, Pexa Building, Barangay 19, Kabangan, Legazpi City, Albay, near Iglesia ni Cristo. Sa Nabua Branch, Number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Daet Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Daet, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College.
Doc Alternativo Newscast. Dito tayo sa pagpapaliwanag sa inyo sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas. Narito po ang gabay na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa mga branches ng Doc Alternativo sa buong Pilipinas mula sa founder at inventor na si Doc Ed Dilibo. Pinakaunang tanong sa hotline tungkol sa ang hyperacidity ko po ay lumalala at ang tanong ko, ba't tinamaan ang puso ko at nagpalpitate ngayon? Ano po ang pwedeng gawin? Ang pintig ng puso kapag over or naging over palpitation, ito'y palatandaan na may toxin na dapat ipalabas. So the heart is pumping too fast. Halimbawa, kung kayo po ay may mercury poisoning, kayo po ay may lason sa sistema. So bumibilis ang palpitation. Nakakatulong po kasi ito, it's the body's mechanism to expel through your urination or through your perspiration. Pero kung close yung skin, kulang po kayo ng tubig, talagang nahihirapan ang katawan sa pag-expel ng lason. Kaya lagi po kayong nagpalpitate. So kung umiinom lang po kayo ng mga anti-hypertensive drugs, hindi po ito nakakatulong. Instead, nagdadagdag po ito ng problema sapagkat ito po'y lason or droga na lason po sa ating katawan. So meaning, you build up more toxins. That's why your heart is palpitating abnormally. So you need to know the cause. Baka po kayo may mercury dental fillings. Ang nasa ngipin po ang mercury ng katawan. Amazingly, ito po'y banned right now sa buong mundo. Bawal na po ang mercury sapagkat nakakalason po ito. Kung nandyan pa po ito sa sistema ninyo, palpitation will always become part of your life and you will die without you knowing that mercury is in your system. So you need to understand the cause. Hindi po basta-bastang bigyan ka lang ng hypertensive drugs na hindi po nakuha ang cause. Or else, you are spending more and develop more disease. That is not fair to you. You know it. Ito pa yung isa, Doc Ed, paano po ba masolusyonan ang gallstone ko at ang measure niya po ay umabot na ng 3 cm? Meron po tayong gallbladder flushing. Yung 3 cm is not very big. However, it's big enough. Hindi po ito kailang ooperahan kung susundin po ang gallbladder flushing program ng Doc Alternativo. So, hindi po ito mahirap gawin kasi idudumi nyo lang po. Unlike doon sa operation na may anesthesia na, may sugat pa. At mawawalan pa po kayo ng abdo. That's the danger. Abdo is very important to process the bile acids from the liver. So, kung wala na po ito, ay delikado po ang pagkain ng mga prito o may mantika kasi trabaho po kasi ng abdo yun. I-process niya para hindi po nakakasira ng katawan. Ito yung isa, Doc Ed, sabi niya, nagkaroon po ng kakaibang karamdaman yung nanay ko at nanghihina yung kanyang nerves muscle, halos na-paralyze yung dalawang kamay at ngayon naka-bedridden. May pag-asa pa po kaya sa Doc Alternativo? Obviously, yes. No? Kasi ang katawan natin is very powerful. You know, when the Creator created us, we have the same powers. No? The body is powerful to restore on its own. Ang tanong ko lang po ay ganito, kumakain pa po ba ang nanay nyo? Kasi kapag hindi na po kumakain at umiinom ng tama yan, at ang katawan ay hindi na kaya makapag-process ng nutrients, ay talagang wala na po tayong pag-asa doon. Now, kung kaya pa kumain at umiinom, pero hindi rin nakakapag-process, meaning hindi rin na-assimilate ng tama ng katawan, like defective na pancreas, mahina na ang kanyang colon, mahina na ang baga, mahina na ang puso, that means huli na po tayo kung ganon. So, hindi po namin kayo binibigyan ng false hope. You need to analyze and you have to let us know what are the signs na nandyan po sa katawan. Kasi hindi po nagsisinungaling yung katawan natin. You can easily detect the internal problems if you know the signs of the body. So ito po ang dahilan kung bakit kami dito sa Doc Alternativo ay inimitahan namin kayong pumunta para po naman ma-check up ang mga signs ng buhok, ng mata, ng dila, ng balat. Simple analysis but will truly lead you to a solution
sapagkat alam natin kung saan po nanggaling ang problemang yan. Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa lahat na branches ng Doc Alternatibo sa buong Pilipinas. Kaya napaka-importante na makapunta sa branch upang makausap kayo personally, ma-check ang physical condition ninyo at maituro sa inyo ang tamang pagsunod sa cleansing program sa Natural Megadose Vitamin C IV na napaka-importanting masundan na mga nag-maintenance medication na synthetic drugs tungo sa kagalingan. At dagdag pa na patunay na natulungan, nakaangkin ng kagalingan, narito po ang sumunod dito sa Doc Alternatibo. Salamat sa Doc Alternatibo kay dito ako na umaling sa karamdaman ko. Congratulations, ma'am. Ilang taon na po kayong member, ma'am? Na 9 years. 9 years. Ma'am, paano po kayo natulungan ng Doc Alternatibo? Nagpa-check up ako tapos ko ng cleansing. Na kapag din ako ng infusion. Kung ikumpara ninyo, ma'am, na kayo po ay sumunod dito sa Doc Alternatibo kaysa noon, ano po ang pinagkaiba ng pangangatawan ninyo? Mula noon, hindi na ako na ospital. Dati, buwan-buwan na napupunta ako sa ospital. Pero mula nung ako dito sa Doc Alternatibo na mga products, hindi na ako nakabisita ng ospital. Congratulations, ma'am. At sa huli po, ma'am, ano po ang inyong buong pangalan, edad, at taga saan po tayo, ma'am? Ako si Edna Vivero, 65 years old na, taga Tanawan Lake. Yan ang buhay na prueba pa sa kagalingan dito sa Doc Alternatibo. Si Ma'am Edna Bibiero ay tinamaan ng diabetes, nag-insulin, nag-maintenance medication, pero halos buwan-buwan sabi niya na hospital dahilan na pumunta dito sa Doc Alternatibo at sinundan agad ang cleansing program, ang Natural Megadose Vitamin C IV. Ngayon, nakapagsabi na sa loob ng 9 na taon na pagsunod, hindi na nakabalik pa ng ospital, natuto sa tamang pag-alaga ng katawan na maging malusog, hindi masakitin, walang maintenance medication na synthetic drugs. Kaya puntahan po ninyo pinakamalapit na Doc Alternatibo branch upang kayo ay magabayan sa tamang pagsunod sa cleansing program, sa Natural Megadose Vitamin C IV na kanilang sinundan kung ba't nakaangkin ng kagalingan. After the cleansing, gumana ang pakiramdam ko, nawala na yung palpitation Start ako ng cleansing, hindi na ako nag-maintenance harap sa mga sakit na yun. Angkinin ang kagalingan sa sakit. Matuto sa tamang pag-alaga ng katawan para hindi masakitin. Daluhan ang Herbal at Natural Healing Seminar sa Doc Alternatibo Branch. Ngayong February 23, Huwebes, sa Dait Camarines Norte. Matatagpuan sa Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Ngayong February 25, Sabado, sa Nabua, Camarines Sur. Matatagpuan sa number 95 Zone 5 San Roque, Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Ngayong February 27, Lunes, sa Sorsogon City. Matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, in front of Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Ngayong February 28, Martes, sa Legazpi City. Matatagpuan sa second floor Pexon Building, Barangay 19, Legazpi City, right side of Iglesia ni Cristo. Pa-register in advance para priority ka sa free check-up and counseling, free 1-box mixed and herbal coffee, free healthy snacks, free notebook at ballpen, free inom ng mixed and herbal coffee, free patak ng eye solution, free patak ng Fulvic Mineral at magdala lang ng 1 litrong tubig. Ang seminar registration fee, 500 pesos. Huwag palampasin, matuto at angkinin ng kagalingan at tamang pag-alaga ng katawan upang hindi masakitin. Daluhan ang Doc Alternatibo Herbal and Natural Healing Seminar.
Kapanalig, dahil limitado ang oras dito sa palatuntunan sa radyo dahilan na may limitasyon ang paggabay sa inyo para sa herbal at natural na lunas. Daluhan ang nakaschedule na herbal and natural healing seminar upang kayo ay matuto sa tamang pag-alaga ng katawan na maging malusog at matuto kung paano angkinin ang kagalingan tulad ng inyong napakinggan dito sa palatuntunan. At ang palatuntunan na to inyong ma-review, pati yung mga nagtestimonya, mapanood na ninyo dahil naka-video na nandyan sa YouTube ang channel Doc Alternativo at yung isa naman Chief Edel Roderos YouTube channel. Mas mabuting mag-subscribe para ma-update kayo kada araw. Ito po ang inyong National Chairman ng One ASAP Movement, Chief Edel Roderos. Sumainyo ang katotohanan. Nasolusyonan dahil sa pag-inom umaga't hapon ng mixed and herbal coffee. So, experience ko po dun sa mixed tea. Simula nung nanganak ako, bali nahirapan po ako magdumi kasi marami na po akong papayang nakain, gano'n. Tapos ito lang po yung talaga palabot ng dumi. Rowena Radok Eliasar, 42 years old. Taga-Barangay Manalo po ako, Puerto Princesa. Pruweba ng Mixed and Herbal Coffee, ang ating kape, herbal at natural. Walang coffee creamer. Sa Legazpi City, matatagpuan sa second floor Pexon Building, Barangay 19, Legazpi City, right side of Iglesia ni Cristo. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Constipation, nasolusyonan dahil sa pag-inom umaga't hapon ng mixed and herbal coffee. Napakalaki po yung natulong ng mga produkto ng Doc Alternativo. Ako po dati hirap dumumi, yung parang wala akong sigla ng aking mga katawan, hirap akong pawisan. Pero dahil po sa mga produkto ito, ay talaga pong napakalaki po ng aking mga pagbabago sa aking nararamdaman sa ngayon. Hindi pa nakakatikim itong produkto ng Doc Alternativo. Kaya lang subukan sapagkat napakalaki po ng tulong sa ating mga natulong sa ating kalusugan. Ako po si Cristino De Garrito, taga-bayan ng Mineral Lacan, 54 na taong gulang. Pruweba ng Mixed and Herbal Coffee, ang ating kape, herbal at natural. Walang coffee creamer. Sa Legazpi City, matatagpuan sa second floor Pexon Building, Barangay 19, Legazpi City, right side of Iglesia ni Cristo. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Hyperacidity, nasolusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternativo. Paano nakatulong yung mga produkto ng Doc Alternativo? Lalo na po itong corn coffee. Marami, effective talaga. Hapdi yung sikmura ko. Tapos yung nahirapan ako mag-CR. Tapos yung ito na nga yung kinakapi ko, yun, okay na talaga yung pakiramdam ko. Araw-araw na ako magbawas. Tapos yung sikmura ko, hindi na mahapdi. Tapos yun din pinagamit ko sa mga anak ko. Ako si Gina Alboris Baribar, taga-FTI. Pruweba sa kaebektibo ng corn coffee ng Doc Alternativo. Ang corn coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City, matatagpuan sa second floor Pexon Building, Barangay 19, Legazpi City, right side of Iglesia ni Cristo. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Doktor Alternativo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbitsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternativo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem, as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that Promotes Good Health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and
and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Dr. Alternativo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternativo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. High blood pressure, nasolusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternativo Fulvic Minerals sa inuming tubig. So sa synthetic drugs, 4 yung minimaintain ko sa loob ng mahigit 20 years. Kaya nung mabalitaan ko itong Doc Alternativo, so sa ngayon, umiinom na ako nitong Fulvic Mineral na wala na ang synthetic drugs. Kaya maganda talaga itong Fulvic Mineral para sa high blood pressure. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City, matatagpuan sa second floor Pexon Building, Barangay 19, Legazpi City, right side of Iglesia ni Cristo. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, in front of Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Pananakit ng katawan, nasolusyonan dahil sa paggamit ng Aromatic Plaza Plus ng Doc Alternativo. Ang gumagamit po kaming mag-asawa, malaki ang naitulong. Yung Haplos, yun ang number 1 na nagamit namin na effective talaga na nagpagaling sa pananakit ng batok ng aking apo na nag-aaral. Hindi na bumalik yung pananakit ng batok niya. Magaling siya. Ako po si Nida Tison, taga Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Pruweba sa kaepektibo ng Aromatic Plus Haplas ng Doc Alternativo. Ang Aromatic Plus Haplas, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City, matatagpuan sa second floor Pexon Building, Barangay 19, Legazpi City, right side of Iglesia ni Cristo. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, in front of Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Constipation, nasolusyonan dahil sa pag-inom umaga't hapon ng mixed and herbal coffee. So, experience ko po doon sa mixed in. Simula nung nanganak ako, bali nahirapan po ako magdumi kasi marami na po akong papayang nakain, gano'n. Tapos ito lang po yung talaga palabot ng dumi. Rowena Radok Ilyasar, 42 years old. Taga-Barangay Manalo po ako, Puerto Princesa. Pruweba ng mixed and herbal coffee. Ang ating kape, herbal at natural. Walang coffee creamer. Sa Legazpi City, matatagpuan sa second floor Pexon Building, Barangay 19, Legazpi City, right side of Iglesia ni Cristo. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Constipation, nasolusyonan dahil sa pag-inom umaga't hapon ng mixed and herbal coffee. Napakalaki po yung natulong ng mga produkto ng Doc Alternativo. Ako po dati hirap dumumi, yung parang wala akong sigla ng aking mga katawan, hirap akong pawisan. Pero dahil po sa mga produkto ito, ay talaga po napakalaki po ng aking pagbabago sa aking nararamdaman sa kayo. Hindi pa nakakatikim itong produkto ng Doc Alternativo. Kaya lang subukan sapagkat napakalaki po ng tulong sa ating mga natulong sa ating kalusugan. Ako po si Cristino De Garrito, taga-bayan ng Mineral Lacan, yun po tayo mataong gulang. Pruweba ng mixed and herbal coffee. Ang ating kape, herbal at natural. Walang coffee creamer. Sa Legazpi City, matatagpuan sa second floor Pexon Building, Barangay 19, Legazpi City, right side of Iglesia ni Cristo. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Hyperacidity, nasolusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternativo. Paano nakatulong yung mga produkto ng Doc Alternativo? Lalo na po itong corn coffee. Marami, effective talaga. Hapdi yung sikmura ko. Tapos yung nahirapan ako mag-CR. Tapos yung ito na nga yung kinakapi ko, yun, okay na talaga yung pakiramdam ko. Araw-araw na ako magbawas. Tapos yung sikmura ko, hindi na mahapdi. Tapos yun din pinagamit ko sa mga anak ko. Ako si Gina Alboris Baribar, taga FTI.
Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternatibo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City, matatagpuan sa second floor Pexon Building, Barangay 19, Legazpi City, right side of Iglesia ni Cristo. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Pananakit ng katawan na solusyonan dahil sa paggamit ng Aromatic Plus Plus ng Doc Alternatibo. Ang gumagamit po kaming mag-asawa, malaki ang naitulong. Yung Haplos, yun ang number 1 na nagamit namin na effective talaga na nagpagaling sa pananakit ng batok ng aking apo na nag-aaral. Hindi na bumalik yung pananakit ng batok niya. Magaling siya. Ako po si Nida Tison, taga Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Pruweba sa kaepektibo ng Aromatic Plus Plus ng Doc Alternatibo. Ang Aromatic Plus Plus, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City, matatagpuan sa second floor Pexon Building, Barangay 19, Legazpi City, right side of Iglesia ni Cristo. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, in front of Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hola. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. High blood pressure na solusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternatibo Fulvic Minerals sa inuming tubig. So sa synthetic drugs, 4 yung minimaintain ko sa loob ng mahigit 20 years. Kaya nung mabalitaan ko itong Doc Alternatibo, so sa ngayon, umiinom na ako nitong Fulvic Mineral na wala na ang synthetic drugs. Kaya maganda talaga itong Fulvic Mineral para sa high blood pressure. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternatibo. Ang Fulvic Minerals, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City, matatagpuan sa second floor Pexon Building, Barangay 19, Legazpi City, right side of Iglesia ni Cristo. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, in front of Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hola. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbitsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as most outstanding creative research and utility modem, as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. The said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang editor-in-chief ng newscast Edel Roderos. Doc Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Constipation na solusyonan dahil sa pag-inom umaga't hapon ng mixed and herbal coffee. So, experience ko po doon sa mixed tin. Simula nung nanganak ako, bali nahirapan po ako magdumi kasi marami na po akong papayang nakain, gano'n. Tapos ito lang po yung talaga palabot ako dumi. Rowena Radong Ilyasar, 42 years old. Taga Barangay Manalo po ako, Puerto Princesa. Pruweba ng Mixed and Herbal Coffee, ang ating kape, herbal at natural. Walang coffee creamer. Sa Legazpi City, matatagpuan sa second floor Pexon Building, Barangay 19, Legazpi City, right side of Iglesia ni Cristo. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Constipation na solusyonan dahil sa pag-inom umaga't hapon ng mixed and herbal coffee.
Napakalaki po yung natulong ng mga produkto ng Doc Alternatibo. Ako po dati hirap dumumi, yung parang wala akong sigla ng aking mga katawan, tira akong pawisan. Pero dahil po sa mga produkto ito, ay talaga pong napakalaki po ng aking mga pagbabago sa aking nararamdaman sa ngayon. Hindi pa nakakatikin mo itong produkto ng Doc Alternatibo. Kaya lang subukan sapagkat napakalaki po ng tulong sa ating mga natulong sa ating kalusugan. Ako po si Cristino De Berito, taga-bayan ng Mineral Lacan, 56 na taong gulang. Pruweba ng Mixed Herbal Coffee, ang ating kape, herbal at natural, walang coffee creamer. Sa Legazpi City, matatagpuan sa second floor Pexon Building, Barangay 19, Legazpi City, right side of Iglesia ni Cristo. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Hyperacidity, nasolusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Paano nakatulong yung mga produkto ng Doc Alternatibo? Lalo na po itong corn coffee. Marami, effective talaga. Hapdi yung sikmura ko. Tapos yung nahirapan ako mag-CR. Tapos yung ito na nga yung kinakapi ko, yun, okay na talaga yung pakiramdam ko. Araw-araw na ako magbawas. Tapos yung sikmura ko, hindi na mahapdi. Tapos yun din pinagamit ko sa mga anak ko. Ako si Gina Alboris Baribar, taga-FTI. Pruweba sa kaepektibo ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Ang corn coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City, matatagpuan sa second floor Pexon Building, Barangay 19, Legazpi City, right side of Iglesia ni Cristo. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB.